tonight. Ito naman ay amplifier na parating na on. Ayaw na mag-off. Ngayon ay papalitan ito natin ng switch na surplus lang din. Pero parang good pa rin ito. Ipokus sila. Try natin tester kung talagang good pa ito. Ilang wala pa. Uy. Parang minsan gumagana, parang minsan ayaw Pero tayo natin ikabit. Jangan igan ang nang tay ko ng igo ang nang lahat. Ang tigas ng screw, may kalawang. Just do it! Okay, party people in the house. Bahaba. This is the mix of DJ Eric. Okay, let's go. This DJ is so funky, man. Melting to the imprisoned image, damaged mind, ravaged by an unforgiving time, expressed divinely by a man like God who raps so timely, and seamless, not thinking about his course and travel blindly. Okay, let's go. Pero ako ay hari naman ng tapak ng ako'y mapa
So, sinubukan kong pinalitan yung switch na isa. Parang okay na. Wow! bahay ng girlfriend ko nang ako ay nagpunta. Iniwan ako, sumama siya sa iba. Ay sayang, ay sayang, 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 sayang. Ay sayang, ay sayang. You think that was cool? Now for a break. Kailangan tong ibalik para iwas kuryente. So, rubber nya, rubber. Yes, tidak kan? Itu rubber. Nah, selektan ini. Emang rubber? Oke, sama. Oh, nakita yung rubber. Lahat ng amplifier yata may ganito, rubber. Subukan natin ulit ha, isakta ko. Okay. Oh. Ito lang yung sira niya, wala nang iba. Thanks for watching.